Red bomb!
Ayun. magre-red na naman sir. Di yata na ikabit nung ano, mekaniko yung ano niya. Baka may sensor na hindi nakabit. Kaya nga sir eh. Parang hindi gumagana yung ano niya, fan niya. Bakit sir? Nakatay ito. Ay nakatay no? Oo. Saan mo pinatay na sir? Ha? Saan mo pinatay na sir? Pampanga. Pampanggal. Magkano pinatay mo sir? Ha? Magkano bayad doon? Tropa ko eh. Ayun sir, ano, rebop o racing ECU? Ha? Rebop o racing ECU? CCU. Galit ko yung joke eh. Di lalong mas patulin ngayon. Biyo ng asawa ko yung ginamit ko pa ngayon. Oo. Baka abot na ng ano yun, 200. Ha? Baka abot na ng 200 yung takbo niya, 200 plus. Pa? Di ba 199 yung ano nun? Mag-limit sa 199.
Ano mo lang ulit? Pula. Papalamigin ko lang.